wala pa di sarong mauran na hapon naman tabi dyan sa Indo. Dahil nga ni biririndala na naman, isipan ko itong isip ko naman ako na magluto kang kaloko na linsa. Linsa baga tabi ang pudig diyo sa Bicol sa Albay. Dito sa Tabaco City ang kaloko na gabi. Sabi na naman sa arugan ko kang recipe na iniyo, igwada siya ki nyug. And ipuhan man na buko. At sabi pa naman sa recipe na arugan ko, tarog-arog baga ako, ang birch tree. So, let's start mga baliwala pa di. First time ko nga sa tabi ni mga baliwala pa di na magluto kayo, kaya don't judge. Okay? Ngayon tabi mga baliwala pa di ang ingredients, ang linsa, ang birch tree, ang buko, ang nyog. Ino tabing first step mga baliwala pa di, palayaon mo na siya. Charis! So, ang ubakan tabi ining linsa. So, ubakan tayo na tabi siya mga baliwala pa di. Hindi na tabi siya mga wali-wala pa di. Ako syempre hugasan tatabi ni mga wali-wala pa di. Takala nga naman marayusip na kita. Hugasan ko na tabi siya. Sarong balaw lang tabi ni mga wali-wala pa di. Baka kung kita masailan ako masala makakaon. Charis! So next step tabi mga wali-wala pa di ay bubuhangon siya. Tanahin ko naman sa video. Nabinuhang siya duman in slice. Haliw na tabi ini mga madiwala pa din na nasa tahaw niya. Tanga dyan magdalalagan ka itong palaman. Masakit pa pala magibo ka ini. Yo, di pisil lang pala. Dahil nakura ka man ka itong panggadgad. Pero mas madali kayo mag-ibo baga madibala pa di sa panggadgad baga duman sa buko. Buhay ko, buko, charis. Bago ka man talaga makakaon mga madibala pa di. Mariusip na pasakit baya. So ilalagta siya digdi mga madibala pa di. Ang purpose da kayo ni mga madibala pa di is lalagan mo siyang palaman. Pero ini tabi mga madibuda pa di ini tabi. Daywan pwede ini tapo kung tayo nga rin yung palaman na ilalagta digdiyo. So, parehas madigdi sa ibong na side kang linsa. Sa Tagalog pala, gabi man pala ng apod kang linsa ade. Gabi man pala, bako araw. Muli na alam. Pero kapamili siya ni Gabi Concepcion. Ang linsa, kapamili siya. Siguro manawad ini sa ano, pinsan niya ini sa tuhod. Mara Yusuf. Bako nagkarulo na. My goodness. Nalo na ta ini mama di mo di. So pwede pa man kay dili daw luho na ini. So yan natabi siya. Mara Yusuf nagkarulo baga diyan oh. Tian. Araw na tabi kayo ni mga wadiwada pa di ang itsura niya kapag naluhuan mo na baga siya. Araw na tabi kayo ni yung masala tabi niya ang nagibuhan ko. So, hindi mga tabi mga wadiwada pa di na sulaog ko ini dyan. Yung manigiraray niya ang ipapalaman mo sa iya. Panganing daing tapok. Okay. So, next step na tabi kita mga wadiwada pa di. Hindi na tabi mga wadiwada pa di. So, buko ang buhay ko. So, ilalagtaman tabi idigdi sulinsa na slice tabi tabi mga wadiwada pa di. Talagang tatabi siya mga madiwada pa di kaining gatas. Tangaling mas lalong sumiram. So barato man sa tabi ning gatas sa taday taman afford so mahal-mahal na gatas. Parehas man sa lamit kay niyo. So ubusong ko na siya tabi mga madiwada pa dito. Parehas man sana. Ano ko man napagpartadaan ta. Mariusep. So lagyan man tabi siya ki asukar tangaling may sweetness. Okay, so halo-halo ta sabi siya mga madiwada pa di. Hindi ako sana ko magkaos. Hindi duman sa ginibugibo tao na gari na ito. Gari sa dayo ito na day. Pero pag dahin nagkaos to duman, ilago na sana ini o sa dahon kang batag. Pwede man magade. Sayang man kay niyo. Di ko naman din dakol-dakol na asukar ta. Magkadaray bitis. Magkada kay mati dati na akong sweet. Mulino na lang.
So nahiling ko man sa natabi ni mga wadi-wada pa din na recipe duman sa Facebook. Tara man naman sa mga sa Facebook. Mas ano sa mga nag-recipe ka mga tao day. So sabi ko man sa diri ko, baloon ko man kung kaya ko ta pero practice ko na nga di tama. Agom na bag ako sa agas. Huli na lang. Ate mauran-uran bag ang panahon mo yan tabi mga wadi-wada pa di kaya mag-ring at tabi ka mo dyan ha. So perfect iningon niya na mauran-uran ining masira mo na kaluko. So ilagta na siya duman tabi sa gabi or sa linsa. So, huli na tabi mga wadi-wada pa din nagugas ba na akong kamuta. Ang gari day man nanggad talaga ukas siya. Sa dayuton. Sa dayuton sa slice sa loho. My goodness. Oh, inda. Ano daw mo kinalawasan kay ini? What first time ko masana magkatabi ini. Yan. Sarong side niya. Lagan ko man siyang diit. Pero di ko man, di man makaapawon ta. Over naman. So, arab siya tabi kayo ni mga wadi-wada pa di ang kaluluwasan niya. Yan. Ang problema, kung magkasya hindi sa day kong lagang. So, nagkasya man tabi siya mga wadi-wada pa di yan na tabi. So, yan na tabi siya mga wadi-wada pa di. Ang last step is nilagan na siyang nyog. Hindi ko na ba tayo minuhos mga wadi-wada pa di sa unyog ta. Alapaw apo na mag-rin ako sido. Huli na tayo mga wadi-wada pa di sululok doon ta na siya. Halatong tanas na rin siya na magkalakaga. Within tabi mga wadi-wada pa di lilipat ko na siya digdi sa uring ang taubos na baga sa butane gas. Sa Maria Joseph. So yun na tabi yan mga wadi-wada pa di luto na siya. Haudon ko na tabi iyan. Tama kamerindal na tama banggi na lang. Hindi pa nakamerindal. Hindi na tabi mga wadi-wada pa di ang kaloko ni Rise of Vlog. Masarap ang buka tabi ni mga wadi-wada pa di mo niya na merindal na mauran-uran ang panahon. So, huli na tabi mga wadi-wada pa di ang kaloko ni Rise of Vlog. So, ang taralaan porsyon na tabi ingon yung taigo. Tumanda ako kaswago pa ini yung nakasalang duman na ubus pa baga sa butane. Kaya nilipat ko baga ako sa uring. Sa Maria Joseph. So, huli na tabi siya mga wadi-wada pa di. May palaman bagay ng tabi. So, initang patabi siya mga wadi-wada pa di. Magkaparasan magkailang ngaspak pa. So, kasi nga sa sakuyang pala sa tao yung mga wadi-wada pa di kulang sa asukar sa Maria Joseph. Pero okay lang, tasit man ako. Charis, muli naman alam. Kulang tayo siya sa asukar. Hindi naman tabi ang balong tama wadi-wada pa di. So, din ako baga dito sa dahon kang ano. So, tada na pala ma'am. Hindi na tabi siya mga wadi-wada pa di ang itsura niya. So, tanaan na tabi siya. Yung mga ginari tabi mga wadi-wada pa di. Kulang sa asukar. Kuling na una alang. Hindi naman kita tatao magtaransyahan. Pero masarap tabi siya. Kaya, kung gusto mo yung baloon, itry mo naman. Yung masarap tabi mga wadi-wada pa di. Sa masunod naman.